Wow, ang sarap ng sarsadong atay ng baboy with corn cuts. Yan. Yan guys, saka may green peas pa, ano? Yan. Hey, tikim tayo. Kakagutom. No, pampamilya, ang dami. Ang sarap. Hello po guys. Welcome back po sa Simpleng Luto ni Inlik Channel. So, back online po tayo ngayon. So, ngayon guys, mayroon tayong bagong recipe. Simpleng recipe lang yung lulutuin natin ngayon. Ito yung sarsadong atay ng baboy with ito yung young corn cuts at saka yung green peas. Okay? Sarsadong atay ng baboy. So, ito yung mga ingredients guys. So, of course, mayroon tayong 1 kilong atay ng baboy. Yan. Slice natin into strips. Okay? Yan. So, yung bida natin, mayroon tayong young corn cuts. Yan. So, yung young corn cuts na yung binili natin para hindi natin i-slice. Okay? So, ano yan? Yung weight niya is 425 grams. Yung grain weight is 200 grams. Yan. Okay? So, depende na kung anong klaseng, yung anong brand. And of course, yung green peas natin. Mayroon tayong green peas na 225 grams. Yan. So, pwede sana kung pareho sila ng size, kaso ito lang yung available, mga malalaki. Okay? So, yung mga natin, siyempre, mayroon tayong bell pepper. Bell pepper, 1 piraso yan. At 2 maliit na piraso na onion. Yan. At saka, of course, meron tayong seasoning. Hindi po sponsor yan. Baka naman. Okay? At saka, meron tayong durog na paminta. Adjust lang tayo mamaya. Okay? And of course, meron tayong 2 kutsarang asukal. Yung natin asukal is panghalo na rin, pangpalasa at saka pangpawala ng langsa. At saka mayroon tayong 4 na piraso na slice na maliit yung garlic natin. Okay? At saka yung white onion. Yung white onion, toppings lang natin yan mamaya. Okay? Pang pagpa-beauty. And of course, mayroon tayong 4 tablespoon na toyo, soy sauce, pampalasa din. Okay? So, mayroon tayong yung pangpasasa natin, pampalapot. 2 kutsara na cornstarch. Yan. Pwede din pag may flour kayo. Okay? And of course, meron tayong vinegar. Adjust lang tayo mamaya ng vinegar. Huwag masyado marami, baka asin yan. So, hindi ko na lang sinali yung salt, yung asin, kasi pwede tayong maglagay, pwede hindi, kasi meron na tayong soy sauce. Pero balance tayo mamaya. Papakita ko mamaya kung magdadagdag tayo ng asin, kasi titikman natin yung lasa. Okay? So, stay tuned lang po guys. Sana magustuhan nyo yung bagong recipe natin. Sana po patuloy kayong susupport. Okay? So, ngayon guys, lulutuin na natin yung sarsadong atay ng baboy. Okay? So, nagpainit po tayo ng kunting mantika. Around 2 kutsara yan. Okay? Mainit na. Of course, lalagay natin yung bawang natin. Garlic. Diba yung onion. Katamtaman lang yung apoy. Masyadong sumo. Ayan. Okay. Bango na. So, lalagay na natin yung natin guys, yung 1 kilong atay ng baboy. Ayan.
Woo! Press na press. Medyo pa. So, lalagyan natin ng seasoning. Huwag lang natin ubusin, mamaya na yung iba. Yan lang. Ganyan lang. Okay. Yung paminta. Yan. Adjust lang kayo ha. Halo muna tayo. Alam nyo guys, lalagay natin yung asukal, yung sugar, kasi at the same time pampawala po yan ng langsa, tsaka siyempre magpapasarap din yan. Medyo manamis-namis ang konti. Wala naman halo-halo lang tayo. Simpleng ano lang. Pwede din upgrade. Lagyan na kung ano-ano mga ricado, gatas, ganyan. Halo na natin yung soy sauce. So, mamaya tayo adjust pag medyo matabang, lalagay tayo ng asin. Okay? Palalabasin muna natin yung katas niya, yung sariling katas na atay ng baboy para mawala yung langsa. Okay? Tatakpan muna natin guys. Yan. Mga 4 na minuto. Okay? 4 minutes. So yan guys, after 4 minutes, titingnan natin kung anong hitsura na yung ano natin. Tayo ng baboy, okay? Yan. So, may ano pa, lumabas na yung katas niya. So, hayaan muna natin na medyo mawala. Tutuyo. Saka tayo lalagay ng tubig. Kasi sariling ano niya yan katas. Okay. Kaya last portion na yung lalagay natin yung mga corn cuts. So, tatakpan natin ulit. Okay? Mga around 4 minutes din. So yan guys, bubuksan natin ulit after 4 minutes. Tignan natin yung itsura. Yeah, wow. So ngayon, lalagay tayo ng mag-add tayo ng water para pag mix mamaya ng ano natin, cornstarch, malapot-lapot na. Okay, isang baso lang. Yan. Ooh. Yan. Okay. Kukuluin natin. Lalagay tayo ng suka, titikim tayo. Lalagay tayo ng asin pag kulang. Ayan, tatakpan muna natin yan mga around 3 minuto lang para kukulo yung nilagay natin na isang baso. So ito na guys, titingnan natin after 3 minutes katapos paglagay natin ng isang basong tubig. Ayan, kumukulo na. Ang gagawin natin ngayon, lalagay tayo ng kunting suka. Okay? Ito. Kunti lang para hindi masyado maasim. Yan. Okay. Mga 1 kutsara lang yata. O, wag nating gagalawin yan kasi yung suka
Mag-iiba kasi yung ano, lasa niyan at saka titigas uli kapag galaw ka ng galaw niyan. Okay, mga 1 minute lang. So ngayon guys, lalagay natin yung papalapot. Yung kanina na cornstarch. Nilagyan ko ng kunting tubig yung 2 kutsarang cornstarch natin. Ayan, halo natin. Pampalapot. Para maging sasado talaga. Okay. Halo tayo. Halo lang. Ayan. Tingnan nyo. Unti-unti na lumalapot. Gandahan lang yung ano. Ayan. Titikim muna tayo. Kasi baka kulang ng ano eh. Asin. Kulang nga. Lalagay tayo ng asin. Huwag masyado marami ito. Teaspoon. Halo tayo. And of course, lalagay na natin yung bida, of course. Corn cuts. Sarap. Green peas. Ito, buti ko na makalimutan. Bell pepper. Halo ng halo. Okay. Kung gusto niyo masabaw, pwede kayo magdagdag ng water. So, hayaan muna natin ng mga ano lang, 3 minuto. Tatakpan muna natin. Okay? So, ito na guys. Mukhang luto na yung ano natin. Yung sarsadong atay ng baboy. Yan na. Parang luto na. Ayan, no? Ang sarap. Ngayon, lalagay natin to sa ano, sa bowl. Para serve natin. Okay? Yan na guys. Sana nasunod nyo yung ano natin ha. So ito na po guys. Luto na po talaga yung ano natin. Yung sarsadong atay ng baboy. With pork cuts at saka yung green peas. Yan. Ito na. So ngayon yung last portion lalagay natin yung toppings. Yung white onion. Okay. So kakamayin ko na. Malinis naman yung ano ko. Kamay. Yan. Wow. Ayan. Para naman may konting beauty. Okay. Yan lang. Okay. Okay. So yan na guys. Sana po nagustuhan nyo yung simpleng recipe natin ngayon na sarsadong atay ng baboy with corn cuts at saka green peas. So sana po patuloy po kayong susuporta po sa Simpleng Luto ni Lake Channel at saka sa mga bago pa po, sana po subscribe kayo at don't forget to press the notification bell po. Sana po sa lahat ng nanonood at manonood pa magugustuhan nyo yung simpleng recipe po natin. Thank you po. God bless. God bless. Yan po, okay? So, titikim muna tayo. Yan. Okay. Naku, sarap talaga. Thank you guys. Thank you.